ko muna. Tingnan nyo yung, yung itsura ni Val, mga inday. Nilalamig ako kaya kinabit ko to. So, this is the winter here in Netherlands. Tingnan nyo naman, puting-puti. So, ito na talaga yung inaantay namin. Hindi yung nakaraan. As in, ang nipis. Savi! Si Savi. Dumadaan-daan kung saan-saan. Tingnan nyo, oh, gabi, white na white. Look! Savi, kom! Woo! Het krijgt wat koud. Oh, love, it's really nice in the camera with the white snow. Look! Oh, ja. Kom, Savi! Snell! Sus, ang aming prinsipe! Ang aming prinsipe! Oh nee, kijk! Wah! Oh, Papa, bye na. Can you do it, love? Ano, Papa? So, mga inday, tingnan nyo dito sa gitna kasi dinadaanan siya ng sasakyan. So, inaano nila, may kumbaga may nagtatanggal ng mga snow. Kaya dito lang sa side, yung may snow. Kasi madulas to mga inday. Naalala ko dati, nagtry ako magbike. Muntik na ako matumba kasi madulas. Sneeuwlopen. Yeah, hij wil daar. Tingnan nyo, gusto niyang doon maglakad sa snow. Ayaw niya dito. Dito kasi kami. Oh. Para akong si Tina Turner. Tina Turner? Yeah, my hair like. Malamig kasi mga inday pag hindi ko to ikinabit. Is Tina Turner still alive or not? Yeah. I'm not sure lang. Wow. Come, Papa is fair now. Come here. Come here now. So mga inday, nag-ano muna kami, naghiwalay muna kami ni Dudong. Kasi gusto niyang medyo malayo dun. Sabi ko, uuwi na muna kami ni Sabi kasi nilalamig na ako mga inday. And ayan, hindi din, kumbaga, wag din natin patagalin si Sabi sa snow. Buti kong sanay siya mga inday. Diba, hindi naman siya sanay sa snow. Minsan lang naman mag-snow dito. And nga pala mga inday, kahapon. Yeah. Kahapon mga inday, nag-compute kami kasi di ba wala akong work, mahal yung bayad ng bata dito. Sabi ko, pwede namang kumbaga, since nasa bahay lang naman ako, so sa bahay, okay lang din sa bahay si Savi, kaya lang gusto ni Wibe kahit twice a week si Savi sa parang child care, ganon. Ngayon, mahal na bayad dito. So dalawang morning nag-inquire kami. Ano lang yun ha, 2 times a week, tapos every morning lang. So kung sa Pinas na pera, mga 20 plus, 20,000 plus yung mababayaran namin. Kahit morning lang yun, 2 mornings lang in a week. So buti na lang tumawag si Wibe sa munisipyo dito. Kasi merong iba kasi na free, ganun. Pag mga 2.5 na yung mga bata, may free yun kasi parang practice sa kinder, parang nursery. So, 2 times a week, ganun. So, nag-inquire siya kung meron ganun. Kasi nga, wala akong work. Okay lang sana kung may work ako kasi may refund. Kaya lang, pag walang work yung isa, so nawawala yung refund, mga inday. Pero may iba na shoulder siya ng munisipyo. Kagaya ngayon, na tumawag si Wibi, buti na lang tumawag siya. So, sinabi niya na siya lang yung may work, ako wala. Pero gusto din namin ipasok si Savi. Para naman, kasi ako from other country, ako hindi naman ganun ka-fluent yung Dutch ko. Para naman matuto din si Savi. So, buti may konti lang yung babayaran mga inday. Kaya lang ang problem is, tumawag kami sa school na accredited. I-check pa nila if may vacant. So, yun na lang yung problema. Sabi ko naman kay Dudong, if walang vacant for now, kasi siguro mga 1 year ako matitenga. If walang vacant for now, sabi ko, pwede namang mag-antay na lang kami for ilang months, tapos sabi sa akin na lang muna. So, ganun yung scenario. So, ayan.
I hope may vacant mga Inday. So, isama nyo kami sa prayers. Kasi importante kay Savi din na makapag-mingle siya sa ibang bata. Especially dito. Nakikita nyo naman sa mga vlog namin. Pag pumupunta kami ng playground, walang mga bata. So, siya lang, kami lang naglalaro. Kaya mas maganda na, ayan, nag-i-school siya. In preparation na pag nag 4 years old na siya, yung talagang school na nila dito. And wala nang problema yun kasi free na yun pag nag-reach na ang bata ng 4 years old. Above. Go there. Yeah. Come. And sa totoo lang mga Inday, pag dalawa talaga nagtatrabaho dito, talagang malaking tulong sa lahat ng expenses. Especially ako nagpapadala ako talaga sa Pinas. So, ayan. Buti na lang, may allowance pa ako nare-receive. Hindi man siya, oh, that is water. Come here, here. Align here, Lopen. Yeah. Ayan, baka. Tingnan ko muna. Baka umano sa kanal. Here, here, here. Nee. Kijk, that is water. Ayan. So, buti na lang may allowance pa ako nakukuha. So, mga hanggang 8 months pa ako makakakuha ng allowance. So, yung 3 months is yung first 2 months 70% ng nakukuha kong salary now. Tapos yung third month is 75%. Tapos the rest hanggang sa 8 months. So, yun na yung 100%. Kasi yun yung sa okay, ayaw niya pa hawak mga Inday. So, yun yung sa maternity allowance ko naman. So, kung magkano yung sweldo ko ngayon, yun din yung makukuha ko. Pero after that, ayan, walay na. So, medyo, mahirap. Pero, kaya nga ngayon, kami ng solution kaya tumawag siya kasi i-enroll si Savi. Yo, Papa Ver. So, diba, ilang din yun, mawawala. Ilang, magkano din ang expense na yun para sa bantay, sa bayad kay Savi. So, buti na lang, may free sila sa ganun. Ay, hindi free. May babayaran naman kami, pero kaunti lang. Hindi katulad nung hindi namin alam na meron pala nun, na pag isa lang yung nag-work. So, yun. Malaking tulong siya mga Inday, actually. So, ayan yung kapaligiran mga Inday. Tingnan nyo. Sobrang puti. Halika na, uwi na tayo, Savi. Malamig. Savi, come here. Hey, it's cold. Come. Hindi ko na kaya mga Inday. Hindi ako pwedeng gumawa ng snowboard. Ang lamig. Savi. Wala, ayaw pa niyang umuwi. So, ayan mga Inday. Dito na kami. Hello. Alle problemen, hè? So, ayan guys. Mag-ano ako ng noodles. Tcharan! Tapos may bahaw ako. So, ayan. Gusto kong pinaparisyon sa ng bahaw. Tapos si Savi din, gusto din niya. Si Papa, gumagawa siya ng salad. So, yan yung gusto niya. Salad. Nadi. No, here. So, it's need one for you. Oh, that is ba now, yeah? It's ba. Makapuli doon. Nay, that is ba. Nahulog na yun. Wow. Feeling baby. Are you baby? Where's the baby? Waar is de zebra? Waar is de zebra? Hier kijken. Andersom. Ja! Yeah! Die nog. Deze nog. Is die nog? Waar is de blauw? Deze? Nee. Nee. Die nog. Nee. Deze, kijk. Sophie. Ja, mama. Nee, mama niet zitten. Sophie, waar is de olifant? Deze. Ja, eens luister naar papa alsjeblieft. Waar is de olifant? Ja, waar? Ja, nou doen we andere. Waar is de mier? Oké. Laat maar liggen. Namimili. Nee, kijk, deze. De kleur, de rood. Rood. Waar is de Wat is kleur? rood? Waar is rood? Ja, en? Een grote ook rood, hè? Nee, dat is oranje, hè? Welke? Dit is oranje. Nee, die kan toch wel?
Is dat groot? Is het toe? Oh ja. De groene. 2 keer. Ja! En die ook? Ja. Nee toch? Is het niet groen? Is Groen. die groen? Ja. Ja. Doe maar. Drukken. Ja! Gele. Wat is geel? De gele banaan. Ja. Dit geel? Nee. Nee. De citroengeel? Ja. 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 Paars. Wat is paars? Wat? Ja, de druiven. Oh nee, dat is hier. Deze. Daar. Ja. Ja. Dit denk ik pruim, maar ik weet niet zeker. Ja! En die? Nee. Nee. Dit? Krokodil. Die is groen, hè? Ja. Ja, groen. Ja, die is ook groen. Ja. En rood. Waar is die? Ja. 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 En? Welke? Nog rood? Ja. En waar is die? De geel. Ja, ja. Ja, druk maar. Ja. Is dit geel? Nee. Nee. En die? Ja. Ja. En waar is de blauwe? De blauwe. Blauw. Ja. Ja. Nog blauw. Ja, isa pa daw. Ja, is this blauw? Is this blauw? Kijk maar. Kijk eerst, is this blauw? Blauw. Is this blauw? Kijk maar. Nee. Nee. Hello, magandang hapon. So, napaidlip kami actually, pero sandali lang ako. Si Savi hanggang ngayon natutulog pa. So, mga alas 4 na ng hapon. Magagawa ko ng smoothie. So, ito lang yung ingredients ko. Ito, tas lalagyan ko ng grapes, tapos evap, tapos fresh milk. So, para marinig ni Savi, kailangan niya nang magising kasi baka pag nasobrahan na kahaba yung tulog niya, hindi siya makatulog sa itinakdang oras. Hindi kasi mga alas 8 pinapatulog na namin, kailangan matulog na siya. So, pag medyo matagal ang tulog niya sa hapon, nahihirapan siyang matulog ng alas 8. So, ayan, gigisingin ko siya para magising siya sa ingay ng blender. Kulang ko ng milk. Tsaka yung grapes. Nga pala, magsha-shoutout ako before. Ayan, habang gumagawa ako nito, magsha-shoutout ako. Kunin ko yung cellphone ko mga inday. Para, diba? Multitasking tayo. So, ayan. Grabe, ang bilis mong umpisa. So, i-shoutout natin yung pinaka-latest na nag-comment. So, shoutout kay sis Aziza Apipano. Shoutout sis Cinqueta Melissa de Dios. Ayan, may suggestion si sis Melissa. Yung kasi namin, yung, kita nyo, yung plant na yan. Ayan, may suggestion siya na sobrang laki na daw sa tanggalin. Actually, gusto na yung i-dispatch siya ni Wibe kasi hindi namin gusto yung, saan ba yung ito? Hindi namin gusto yung tubo niya kasi hindi siya pag ganun, palapad siya. And nilagay kasi siya dun sa may bintana, dun sa may front namin. Yung baba ng bintana, may heating system, so mainit siya. Kaya medyo yung side ng mga dahon, nag-iba yung color mga inday. So sabi ko, ang pangit na tingnan, na natin. Kaya lang, nilagay niya dyan muna. Kasi doon kasi yung nakalagay. Nilagay niya dyan. Baka, ayan, mawala yung mga brown na color ng dahon. So, gagawa lang ako. So, hindi pa, ayan, si Dudong, hindi pa nagigising. So, sa taas siya natulog. Gawa lang ako para sa aming tatlo nito para, ayan, maganda naman yung gising ni Dudong, di ba? May pa-smoothie si Val. And gustong-gusto din to ni Savi, mga inday. Tingnan niyo ang avocado nila dito, ang liit. So, ayan, nasaan na ba tayo? Napahinto tayo. Shoutout kay Marlene Villanueva. Kay Inday Doray, shoutout.
kay Sis Cherry, De Los Santos Marfe, kay Sir Lito, Manang Abel, kay Mercy Zamora, shout out from Jeddah KSA, kay Nanit Bandico, I am from the Philippines. Team Lasher, shoutout sis Pobreng Bisaya TV. Sis Miram Kala, may suggestion siya na ipapangalan sa second baby namin. Paglalaki daw. Girl. Girl. Ayan, Yashvi means fame or Yashika means successful. So, ayan. Sasabihin ko kay Dudong. Actually, may ano na kami, may nasa isip na kami, pero 'di ba? Why not? And shoutout kay sis Susan sa Montan Person. Sis, na-miss kita sis. Ayan. Kay sis Eva Ajero, Lorna Mon. Shoutout sis. Kay Rena May Castronuevo. Kay Daikomi Vina. Kay Sheila's Vlog. Sino pa ba? So, Team Kavayan, kay Itzien, and kay sis Ika. So, tapusin ko na muna to mga inday. Nagising na si Savi mga inday. So before ko makalimutan, aanuhan ko siya, lalagyan ko siya ng carrots. For, ayan, maganda siya para kay Savi. So, ayan, finished. Meron na tayo. Nagising na si Savi. Savi, come here. Why your smoothie? Yeah. Sabi niya, yeah. So, ito kay Papa. Wait. Wait, You say hi first. Hey, say more hi. Hi. Come. Here. Here's your smoothie. Here. Nay? Okay, alin mama deh. Ayaw niya. Why? Pwede? Gusto niya yung itong baso. Here, here. Oh, you go there. You go there at the tafel. Go, go. Mama, bring this? So, ayan. Gosh. Ayaw niya ng maliit na baso. Here, here. Here. At the tafel, I should believe. Oh, pasok meda. Meda? Pasok, pasok. Yan naman pala. Prost! Cheers! Where's Prost? So, masustansya siya mga inday. May apple, may grapes, may banana, may carrots, at avocado. Tama ba? Apple, banana, grapes, carrots, avocado. Tapos milk. Hi. Hi!
Tapos mga inday, ano ako. After ko uminom nito, ninilaga akong baka. So, masarap siya. Kasi tingnan nyo naman yung labas. Sarap ng tawa. Hi. Tingnan nyo naman ang labas, mga inday. Sino yung hindi mapapahigop ng sabaw dyan? Lamig. I wonder, mga inday, pwede kayang gawing ano yan? Halo-halo. Di ba yung mga halo-halo special, yung talagang pinong-pino yung ice? So, pwede kayang ganun. Gusto talaga niya yung malaking baso. Ayaw niya nito. Lekker, ha? Lekker. Sabi, Sakmar. Sabi. Sakmar, magandang araw. Hi. Magandang araw. Hey, hello. Nay, Mama. Oh, yeah. So, paano mga inday, hanggang dito na lang po muna. And, salamat po talaga sa panunood ng mga video namin. So, magmamadali ako magluluto. Ano lang naman yung luluto ko? Nilagang baka. Lalagyan ko siya ng mais. Kasi, tingnan nyo, ang lamig ng panahon. So, masarap siya ihigop ng baka. And, iniwan na ako ni Dudong Gamay. Andun na. So, ayan. Isasama natin siya sa pagbabay sa inyo. Thank you for watching our video. Please don't forget to subscribe to our channel. If gusto nyo lang naman po, pakihit na din po yung notification bell. Para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Sakmar, bye! wait. Mama helpin. Yeah. Bye! Sakmar, bye-bye. You help Mama? Sabi. This out. Ow daw. Yeah. Bye! Say yours, bye! Sabi. Bye, guys!